Parang ganon na nga. Kasla kasjay met laingen. Huwag kang mag-alala. Haan ka nga agdandanag. Bilisan natin. Alis tuwan tayo. Wala pa. Awan pa'y. Sabihin mo na. Ibagamon. Nasaan siya? Adin no isuna. Tawagin mo nga. Ayabam man. Walang sumasagot. Awan ti sumungsungbat. Anong gagawin natin? Anya ti aramiden tayo. Ibalik mo. Isublim. Ako na lang. Siyak laingen. Nahihirapan ako. Marigrigatanak. Sana totoo. Agpaypay sukuma. Kasalanan mo yan. Basol mo ata. Masama yun. Dakes ajay. Masyadong malaki. Dakkel launay. Ang yaman mo pala. Nagba ng mugayam. Mahirap lang ako. Marigriga taklaeng. Ang hirap ng sitwasyon natin ngayon. Nagrigat iti kasasaad tayo tatta. May awa ang Diyos. Adda kasi na ni Apo Diyos. Ano kayang makain? Anya nga ta timakan. Maghahanap nga ako. Agbiro kakman. Gutom na ako. Mabisinak launayen. Ang tagal mo naman. Nagbayag mo metten. Bakit pagod na pagod ka? Apay ta nagbannog ka. Hinabol ako ng aso kaya tumakbo ako.
Kinamatdak iti aso isu nga nagtarayak. Kaya naman pala isu met gayam ket. Nadapa pa ako. Naipalebak pay. Nagasgas yung tuhod ko. Nagagas ay tumeng ko. Hugasan mo at lagyan natin ng gamot. Bugwam taikan ti agas. Mahapdi. Naapges.